Hello, Dianto Dagdag. Good morning, Bakulay now na ma'am. Kay YouTube din nila yan, galaw lang lepek, diba? Boy na, diba? Galaw bulak ba doon? Boy na, kung mong dadaba. Kabuin. Amo doon, asa doon mo. Nirana. Ganyan kabualo ka lang dito kan. Ang law. Sagal ka pakagin kang mo. Tuan. Kang dadabag na. Apo mo doon ang kalagangan tumdado mo. Alaw nung dahil ng melo kami. Ape dito alat ha dito na. Sabi ang buwan na baka mo. Sabi ang buwan na baka. Ada kang lima kabakang po. Ada dulu. Di dami alon itu amak luduk. Amak gadi luduk kan. Kagabi ini dua. Kabu mo do iya. Suna kang alag ka lang nga kabu. Alag ka lang nga didon. Boy na kang mandando do. Kang laudi ang ole. Ay, nandiyan ang kadada kabumodokan niya. Kabumodokan niya. Hadung naman yan na nangwa. Hindi ayang damay kaya. Ayun ma'am. Kabumodokan. Hanggang po'y ba kamoy daboy na diboy. Kang po'y ba ka didoan. Nita na. Sabi ng sasag kang andum takduma. Asa. Alaw ang daing balaw nito ang magkumay. Kabumodokan niya. Boy na kang didando deka. Galaw di lang ang law ente o doon niya. Nagkinang kang law lang na doon niya. Doon natin ang kabualaw din doon. Doon natin mo doon niya. Diyan may kani. Nisa nanggan ganyan na alag-alag kabuhi. Si doon ang ganyan na dangan pakagalang gangon siya sa doon niya lang. Abuhay siya kumengayong siya. Kakaita na doon ka. Hindi na kasay kalipak yung tubeto ka kagaya kaka. Kakaita na doon. Kabay, kasay ka mo doon hanggang kaya bangin ng iyo. Diya siya siya kangaito ka na doon. Abuhay ngayon. Ani yang cuy, cycle car thalagun yang cuy. Cycle car ram hoya kain yang. Ama dong kan. Kasay kalaga kang pumakan asahin. Kaya talaga cycle kang bumagal na tayo nga cycle kang ako asa dalaw na tayo. Ay rapo na diam sa saya. Boy ini doy apo local nan. Dula do YouTube na do kan content do kan yung manglo.
Apo lang galay. Apo mo to at siyam lang YouTube ang kanabi na yung gandi bangin kasali. Hey. Tuna. Hati-hati aku berdua. Mudo alay dong umiyan ako hindi kami pagkalaw salam leo yo. Natatangkangan si dati. Hati. Atabi. Mudo sabi aluna takkan mo. Asli lampai takkan ni kami apa kami. Pag kami alaw dito alam. At sabi bonay. At yan at sabi po na mamay at hindi at hindi kami hindi alaw na kami ay kapumagada ng radyo. Ada na. Jangan mo. Kila makan. Laya takkan ada na. Kapun ada makan. Mada alat dong lawan yang kop mai. Kita lihat yang Nama ada lima nama komai Jana mania pemandu komai dah kan komai Oleh, hai, punya kena itu kena kapu muda boy, lama yang muda ada bekal begitu kayaknya kang siapa saya mo, ada di dalamnya nanti peyangan ni kang bedon, hai. Boboy na betul kang diam ding dong tu kakaknya. Kang lombe omnin lawen betul banget. Kayu tu talaga alin lain law tapar background dia kalom lu tu kaya babayule. Roy bukpa kapingin salut bekule oh babayule.